Hello guys! Welcome back to my channel. It's Frau Jene here. In today's video guys ay pag-uusapan natin kung paano ba ako natutong mag-Deutsch or mag-German sa Pilipinas. Kasi isa sa mga requirements guys para makapunta ka dito sa Germany as a wife or as a fiancé sa isang German, isa sa requirement ang A1 certificate guys. So, paano ba ako natutong mag-German at saan ako nag-aral at how much it costs us? So, paano, saan, at magkano? Yun yung pag-uusapan natin ngayon. So, I have here my certificate in Goethe, from Goethe certificate, from Goethe Institution, my A1 certificate. So, meron siyang 4 parts of exam. Ito ay yung Hören, which is listening, listen, which is reading, schreiben, which is writing, and sprechen, which is speaking. Saan ba ako nag-aral ng Deutsch? Kung taga Maynila ka guys or taga Luzon ka, pwede kang mag-aral doon mismo sa Goethe Institution. At kung sa Visayas ka naman, meron silang madami ding schools doon ng German language sa Cebu. At kung sa Mindanao ka naman, meron din siya, pero luckily ako ay taga Cagayan de Oro. At doon, meron isang agency or isang institution. Isa din siyang agency for nurses at au pair dito sa Germany. Meron sila doon isang building lang, parang isang classroom lang siya na nagtuturo ng Deutsch. Ang pangalan ng school na yun ay Binak Education, nasa Cagayan de Oro siya. Kung taga Cagayan de Oro kayo guys, nasa likod lang siya ng Centrio Mall kung taga Cagayan de Oro kayo or kung malapit lang kayo sa Cagayan de Oro. So, 2 months kong pinag-aralan yung Deutsch and tuturuan kanila yung mga techniques, yung mga tips na kung paano mo iti-take yung exam. So, magkano ba yung nabayaran namin? As far as I remember, ang nabayaran namin noon is around 24,000 or something 20,000 guys. Yun yung sa pagkaalala ko at hindi included dyan yung bayad sa exam kasi sa pagpunta kahit saan ka pa mag-aral, mag-i-exam ka talaga sa Goethe Institution dito sa school na to na nasa Makati. Malapit din siya sa embassy. Sa Makati lang siya yung ang place ng exam. Ang babayaran mo naman sa exam guys is around, sa time ko, ang nabayaran namin is 6,000 pesos. Yeah, 6,000 pesos. At may 4 parts nga sila ng exam. Yun ang Hören, Lesen, Schreiben, and Sprechen. And each parts ng exam guys, meron siyang 25 points. So, meron siyang 25 points. Sa Hören, ang ginawa namin, i-group kanila kung anong oras yung sa exam. Listening guys, ay meron silang ipapakinig sa iyo na nag-uusap at bibigyan kanila ng answer sheet. Blank lang siya guys at meron lang siya dong multiple choices. Pero wala doon ang answer. Ang question at ang answer ay nandun sa pinapapakinig nila na para siyang may CD silang i-play sa iyo at doon ka makikinig at nandun yung question at ang sagot. So, kailangan mo talagang makinig. Before sa exam piniprepare talaga kami noon sa school or sa teacher kung paano. Pinapakinig kami everyday ng nagsasalita na Deutsch, may parang conversation para ma-master namin kung paano na pinopronounce yung word each by each. At saka sa naman guys, sa reading, may ipapabasa nila yung question and answer at mag-answer ka doon sa answer sheet. At doon naman sa writing guys, para siyang isang sulat. Bibigyan ka nila ng parang sulat tapos magre-reply ka. Yun yung gagawin mo doon. Hindi ko na maalala kung ano yung sa aking topic, basta yung I think yung sa akin na swerte na natanggap ko that day is easy. So, hindi easy pero at least makakasagot ka. Yung mga basic lang na Deutsch ang ginamit guys ba. Parang magsusulat ka, may exact talaga na
may exact na way kung paano ka magsulat. Ituturo yan sa iyo ng school kung saan ka mag-aaral kasi ipe-prepare ka nga nila. At sa speaking naman, doon yung nakakakaba kasi bibigyan ka nilang break at ipapaprepare ka nila kung ready ka na sa expression or sa speaking. At ang ginawa namin is isa kaming grupo. Mayroon silang ibibigay sa iyo. I think we are 5 on the table that time. Then may lecturer sa front nyo at may ipapasa mo yung mga cards guys or yung sang word. Tapos may sasabihin, it's like this, kung yung katabi mo, tatanungin mo or kung ano yung matanggap mo na kung ano yung matanggap mo na word, itatanong mo sa kanya or may sasabihin ka sa kanya at ang next naman, gakuha naman siya at itatanong niya naman sa kabila. Pero ang actually guys, yung speaking or expression ko, hindi ko in-expect na na bibigyan nila ako ng points na ganun kasi nahihirapan talaga ako sa speaking kasi ang kaba, yung nervyos, nandun na lahat, hindi mo maintindihan dahil nga 6,000 yung binayaran mo at ibabagsak mo lang. So ayun, kinakabahan talaga ako nung pagpasok ko sa room. So yun ang nangyari sa speaking at luckily binigyan nila ako ng 22.41 points out of 25. So sa out of 100, ang kailangan mo lang ipasa is 60. Luckily, nakakuha ako ng 80. So, ayun. So, pag ang result hindi mo makukuha agad, guys. Iaano nila online. Ipopost nila online at saka ipapadala nila yung certificate. So, mas masyadong kakabahan ka kasi aantayin mo pa ang result. So, I think that's it, guys. Ano pa bang dadagdag ko? Ayun na, nasagot ko na kung saan ako nag-aral. Sa Binak Education ako nag-aral, guys, sa Cagayan de Oro. Kung taga Mindanao kayo or malapit kayo sa Cagayan de Oro, may ano sila doon, may institution sila doon. Paano? Yun, yun kung paano ko tinik yung paano ako nag-aral, yun yung ginawa ko. Nag-aral ako for almost 2 months sa Binak Education at tatanungin kanila kung ready ka na ba or ready ka na bang mag-exam. At before sa exam mo, may mga tips silang ibibigay sa'yo at yung tuturuan ka paano yung mga sikot-sikot or yung mga paano yung gagawin yung exam at kung magkano. 20,000 something yung binayaran namin. Pwede mo siyang kung sa Binak Education ka, pwede mo siyang itigi-tigi pagbayad, yung half-half. At saka late mo na babayaran yung 6,000, yun yung pag-i-exam ka na sa Gwete Institution. So, I think nasagot ko na lahat. Siya nga pala guys, I give you tip, ang Binak Education guys ay nag-ano din sila, naibanggit ko kanina na isa sila sa agency for nurses and au pair also. Kung hindi lang sila nag-cater or hindi lang sila nag-aano na para matuto kang mag-Deutsch, isa din silang agency para dyan. So kung taga dun ka, siguro pwede kang, kung taga dun ka at kung gusto mong mag-apply for nurse here or au pair, pwede kang mag-inquire dun. So I hope this helps, and kung may tanungan kayo guys, please comment down below or reach me on Facebook kasi yung iba nire-reach nila ako sa Facebook. Hindi masyado, siguro medyo komplikado yung explanation ko, pero mas better siguro guys kung tanungin nyo ako in Facebook or sa Messenger, tanungin nyo ako. And anyway guys, yung A1 certificate is only valid for 1 year. So ayun guys. So, I hope this helps. So, thank you guys for watching and I hope to see you on my next video. Sa hindi pa nakapag-subscribe, I hope you subscribe to my channel and thank you for watching. Bye-bye and have a good day.